Hey, what's up guys? Welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-print sa Epson L360 gamit ang inyong computer. Pero bago tayo magsimula, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So ayun guys, gamit ang ating computer. So okay, gagamit tayo ng PowerPoint, Publisher or Excel sa pag-create ng document. So, okay guys, simulan natin. So, okay, ang gagamitin ko is ang publisher. So, okay, pinili ko is publisher. Dito, click nyo lang yung blank document. And ayun guys, dito, makikita nyo, pwede kayong mag-insert ng mga text or image. So, ayun guys, sa sample ko, pipili ako ng isang image. So, okay, pumili ako ng isang image na gagamitin ko para mag-print. Ayun guys, kapag ready na, click nyo lang yung file dito sa kaliwang taas na bahagi. Yung file, click nyo lang. Tapos, piliin nyo is print. So, kapag na-click nyo na yung print, so, lalabas na dyan ang information ng inyong document. So, okay. Meron ditong kung ilang copies, pangalan ng printer, or yung setting ng inyong ipiprint. So, kapag naka-ready na yan lahat, so, ayun, dito sa printer, so dapat ang nakalagay dyan is yung inyong printer, yung Epson L360. So ayun guys, so kapag ready na, click nyo na yung print. So ayun guys, kapag may nagpop-up na ganyan, so piliin nyo lang yung accept or deny nyo yung notification na lalabas. So ayun guys, so kapag na-click nyo yung print, automatic na siya na mapiprint sa inyong printer. Dito sa printer nyo, makikita nyo magbiblink na yung pinakang ilaw doon sa power at magpiprint na siya. So ayun guys, successful na tayo na nakapag-print gamit ang computer. So ayun guys, yun lang, at sa may mga katanungan, mag-comment lang kayo below, at kapag nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So yun lang guys, and salamat sa panonood.